Hello guys! Welcome to Bridge YouTube channel. Bago po tayo magsimula, huwag niyo kalimutang i-click ang like and subscribe buttons sa inyong mga screen. It's me again, Jen. Tuturuan ko po kayong gumawa ng pandan flavor cupcake. Ito po yung ating finished product. Napakalambot po ng ating cupcake. Parang kagaya lang ng mga cupcake na nabibili natin sa mga supermarket. Pwede din po itong maging source of income. Siguradong patok na patok para sa mga mamshi dyan, mga business minded, at para rin sa mga kiddos or sa mga pang-merienda. Ito po yung ating mga kailangang ingredients. Bago po matapos yung video, makikita niyo po yung mga measurements ng ating mga ingredients. Ito po yung all-purpose flour, or you can also use cake flour. Sweetened condensed milk, I buy the cheaper one. Baking powder, salt, room temperature eggs, dapat po room temperature, white sugar, butter, and pandan flavor. I-mix po muna natin ang ating flour, baking powder, and salt. Haluin po natin para ma-well combined ang ating dry ingredients. After po nating ma-mix ang ating dry ingredients, i-separate po muna natin for later use. So, una po muna natin kailangan yung butter. Yung nabili ko pong butter is cheaper at meron po siyang label ng bawat 50 grams. So, I just use 50 grams of softened butter. Dapat po malambot yung butter nyo. Kailangan hindi siya galing sa fridge. Ayan po. Kagandahan sa butter na ito, hindi na kailangan ng weighing scale kasi yun nga, may level yung 50 grams na. Ito po yung ating softened butter. Yan, dahil ginayat-gayat ko na rin po. Next naman po, ilagay po natin ang ating white sugar sa ating softened butter. Ibuhos na po natin lahat. Sunod po ang ating eggs. Bale, dyan po sa pictures wala yung egg white, pero sinama ko din po yung egg whites. So, ito po. Makikita niyo po yung egg whites. Isinama ko na rin. And then, ibit po natin gamit ang hand mixer. Yan po, kailangan po maging creamy or smooth. Yan po ang ating mixture. So, ibit po. Siguro up to 10 minutes. Makukuha nyo yung texture or smoothness or creaminess na kailangan natin. So, I use high speed. Continue lang po sa pag-beat para makuha natin yung tamang texture, softness, creaminess.
makikita niyo po sa picture yung itsura pag okay na po yung ating mixture. Ayan po. Ayan po, nag-scrub nyo din po yung gilid para ma-well combined yung ating mga ingredients. So after po natin ma-mix ang ating mga wet ingredients, ilagay na po natin ang ating dry ingredients. So, ni-strain ko po yung aking all-purpose flour. And, inati ko po siya into 2 portion. Hindi ko po binuhos agad lahat. Ganun din po sa condensed milk. Bale, half can muna po yung nilagay ko sa half can muna po. Bale, divide it into 2 portions. Huwag po agad ibuhos lahat para masigurado po natin na well combined ang ating mga ingredients. So, gamitin po ulit natin ang hand mixer. Lower speed muna po para hindi masyadong maubos yung ating harina kapag ginamitan natin ang hand mixer. So, yun po. Lower to high or low to medium. Then, i-scrub din po natin yung gilid gamit ng spatula or kung ano po meron kayo para ma-mix po lahat, ma-totally mix. Ayan po, i-boost na po natin yung ating remaining flour and condensed milk. Lagay na po natin lahat. Lagay ko na po yung lahat ng condensed milk and flour. Then, i-mix po natin, i-mix po natin. I-mix po natin. Kailangan mix na mabuti. Okay, so kailangan po natin kayutin yung gilid, scrub para po totally mix, well combined. Yan po, nakikita niyo po sa video, ni-scrub ko po yung gilid kasi hindi sumasama yung gilid kung hindi nyo i-scrub. Hindi sumasama, dumidikit sa gilid yung mga ibang ingredients kaya hindi totally mix. Lagay na po natin ang ating pandan flavor. So, ginamit ko pong pandan flavor about 1 teaspoon kasi after po ng video to, naglagay pa po ako kasi para mas makulay. Medyo light po kasi yung kulay kaya nag-add pa ako. At sa sobrang bango niya, hindi ko rin matiis na hindi mag-add. Pwede din po kayong maggamit or ang ilagay nyo ay vanilla flavor or kung ayaw nyo ng pandan, pwede din po yung cheese. Pwede pong cheese, yung grated cheese. Pwede pong yun ang ilagay niyo. Pero since this past few days, I already cooked some dish na may cheese at some bread na may cheese. So, pandan flavor naman po yung try ko. And napakabango. Hindi ako nagsisisi sa pandan flavor. So, i-mix po natin mabuti. And
i-scrap natin para kasigurado tayo na yung ilalim is nagmi-mix din. Kita nyo po yung ilalim, kahit na gumagamit tayo ng mixers, hindi po na well mix, well combined. Kailangan haluin po natin mabuti. I-mix pa po ulit natin. Magandaan lang po dito, hindi kagaya ng mga cakes na pag na-overmix ay iba na yung kalalabasan. Ito po, pa 3 times na po ako nagluto ng ganito na. Siguro feeling ko kung sa cake yun is na-overmix na. Pero ito talagang gusto ko kasi masigurado na well combined nating ingredients. So after po nito, i-rest po natin ng at least 15 minutes. Importante po na ma-rest po natin. So ayan po, habang i-rest po natin ang ating mixture, bali I use paper cups po. Ayan, ganyan po kalaki. Mas maganda po kung gagamitin nyo is silicone molder para hindi mahirap alisin yung cupcakes pag naluto na. Nilagyan ko siya ng cupcake liner kahit hindi naman kailangan. Wala lang, kasi kaysa may stock, nilagay ko na lang din. Mas okay po at mas advice ko po na gamitin nyo is silicone molder. Pero kung wala at cupcake, paper cup lang yung meron kayo, okay lang din naman po. Importante po yung ma-rest natin na 15 minutes. After po nito, isali na po natin sa ating measuring cup para pag inibuhos natin sa ating molder, hindi tayo mahirapan. Halo po kasi ni-rest natin na 15 minutes. Ayan, buhos na po natin sa ating measuring cup. Bali 12 pieces po ng cupcakes yung nagawa ko. So, ibuhos na po natin sa ating mga paper cups. Bali, yung paglagay ko po ng mixture is hanggang 3/4 lang ng paper cups. Hindi ko nilagay ng puno kasi aapaw pa siya o ano pang tawag doon. Mag-aalsa pa yung ating cupcake. Kaya hanggang 3/4 lang po yung ilagay nyo. Hanggang 3/4 lang sa inyong molder. Medyo itaktak po natin. Itaktak. Yan, itaktak po natin. Lagyan na po natin lahat. Ayan po, kita nyo. Or wala pa nga 3/4 yung nilagay ko. Siguro mga more than half. Pero hindi naman umabot sa 3/4. Ayan po. Kailangan po itaktak nyo pagkakalagay, pag nailagay nyo na or bago nyo i-bake. Ito na po, ready to bake na po ang ating cupcake. Ayan po, itaktak ko po ulit lahat. Itaktak ko po. I-bake na po natin. So, i-preheat muna po natin ating oven ng 10 minutes in 173 degrees Celsius. 173. So, yung oven po, ni-bake ko po siya ng
170 degrees Celsius, 30 to 35 minutes. Siyempre, depende pa rin po yan kung gaano kalaki yung molder o kung gaano kadami yung nilagay niyo. Ito na po yung ating cupcake. Pandan flavor cupcakes. So, ayan po sa video, makikita nyo po kung gaano kalambot yung ating cupcakes. Walang pinagkaiba sa mga cupcakes na nabibili nyo sa mga tindahan. Ayan po, pwede na po kayo gumawa ng homemade cupcakes. Siguradong malinis at bago at masarap. Ayan po, napakalambot. Makita nyo lang po sa video, kahit sa picture pa lang, kita nyo ng masarap. Kaya i-add nyo na po sa inyong source of income ang Pandan flavor cupcakes. Ito po yung ating mga measurements ng ingredients. Thank you for watching. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe para sa marami pang videos. Bye-bye!